before this, ano yung initially na ginagawa niyo? Busy study or may mga competition na sila sa Typing po minsan. So you've been part of Before. Minsan after ng rehearsal namin, Ako po, bago po naman budget po, then start then tapings naman. So once again po, sa mga guestings po, sa magpakailan man, then now, one up. Question ko lang yung, so parang ilaki ng transition na ginawa mo from doing pageants naging part ka ng boy band. Paano yung experience mo? Dati po, nung nag-model po ako, dancer na rin po talaga ako. Boy group ko, parang hindi magkano mahirap kasi dancer na po ako before. Parang siya, dancer din siya before. stop muna. Ako po, dapat po, college. Pero hindi po nakapasok dahil start up po sa Pero I have plans naman po na bumalik sa school if hindi na gano'n busy or kaya na. So from morning to evening po, may office workshops, dance, hosting, stage presence. Then last month, meron din kami every Saturday na acting workshop. And Saturday sanitation. How's the experience so far with One Up? Sobrang enjoy po siya kasi 7 po out of 10 sa from start na po. So talagang mga tropong so parang lagi namin banding, computer, basketball. Parang nakahanap kami ng bagong pamilya. Parang magkakapatid na rin. Palagi ko yung nagsasama. Kumain. Kahit po walang mga rehearsals po, nakapay sa mga bahay, ganda ng bahay namin. Parang club-club na rin kaya. Sabi kanina, almost 4 months na kayo magkakasama, right? Yes. May kulitan, may banding, so may pikunan din. Sinong pick mo sa group? Wala po na pinili ko. Kasi naintindihan namin yung nag-isama. Kapag nagkaintindihan lang pa rin. Siguro minsan may magtampuan. At the end of the day, Greatest contribution na sa grupo? Dancing. Dancing. stage person. Nice! Parang kaya naman po namin kasi ang first namin talaga ginagawa is acting. Pero syempre parang passion namin talaga yung pagsayaw, kanta, yung pag-perform po ng live sa mga tao. Tapos may ginagad mo po kami leader. Kaya ay lahat ng dinutulong niya. Palagi naman namin na-apply. Mga coaches na. Ano yung parang ano nyo dito? Ano yung nakikita nyo sa grupo in the future? Ano yung gusto nyo mangyari? Sa group not individually, kasi individually alam ko may mga plans kayo, pero yung as a group, ano yung gusto nyo mangyari? Sa pagtanda namin, parang history na yung buhay pa naman. Yung mga kanta namin in the future na magkakaayos. Parang Patay na yung isa. pero yung matatak pa rin wala na isang post. So sa tingin mo, how long tatagal ang dito? 50 years. Wow! Mga 5
years na sa But, ano yun, you'll be making songs din, mga originals? Ganun ba ang plan sa inyo? Or just performing lang talaga? Sana po na sa YouTube magagamit sa YouTube Recording. songs namin. Pero ano po, perform. Adrian, may register ka sa camera. Pag bibigyan ka ng role, ano ito? Lead role. Siguro po yung mga unang bad boy. At sino gusto mo makapair? Si Nakulolex. Saka si Soren Musa. Nice. Kevin, si Kevin. Ikaw. Tapos yung partner ko is yung pinaka-sexy na si Miss Julian Torres. Andrea. Galing niyo pumili, ah. Hindi naman kayo choosy sa girls, ano? Hindi masyado. Kailangan yung Ano talaga, package niya? Lahat sa grupo, ano? In a relationship o walang relationship? Lahat. Kasi Oh, wala. success ka, Beday. Pero nung nasat ko yung one up, kailangan single na agad. naging busy na. So, brinig niyo lahat ng girlfriends niyo. Hindi naman. Ano ba talaga, Prince? Ano yung parang requirement or... Talagang papasok ko talaga. Ano ko rin, mga complicated, kaya single. Ayun. Ah, okay.